Sina Morris, once in a lifetime mo lang ito masusubukan yung total. Sa testa ng total, di na mauulit. Si Mamo, di ba? Sige na, huwag na kayo mahiya. Ngayon nyo lang matatry yan. Balang araw, wala kayo ibang pupuntahan kundi yan lang din. Okay, kulay mo pa. Sige na, dyan na lang bagsak mo. Sige na, sakto sa hindi nyo lang kaninin mo. Di ba? Flight now. Ano? Pay now. Flight later. Uy! Parang bigla silang natakot ko. Uy! Siyempre, pinagod ko lang si Ma'am. Kulay pink. Ganda oh. Sa mga gusto mag-avail daw. Pay now, flight later. Wala ko ba? Ano? Buy one, take one. Buy one, take one. Hindi? Hindi naman.